na rin ni Grace ang sarili sa kontrobersiya tungkol sa pamana ni Iggy. Batay sa kanyang last will, ay dapat pangasiwaan ang anak niya si Dina at ni Grace. Sinagot ni Grace ang isyu Marcos? No. No, Marcos! No! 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 Ah! Sinabi ko naman no eh. No! Sinabi ko ano? wala din daw siyang nalala. Be. Bye-bye! Hindi. Hindi. Marcos, hindi. So no matter na sinasabi nila that Machung-chung! stand to inherit for more than 300 million pesos. Bukod sa mga anak niya sina Jolo at Rafaela, Wink. ni Grace ang pagtaguyod sa singing career.